Hyundai Accent 2017. Yung Kappa engine, yung mga gamma yung flat dito. Ito gamma pagka ganito. Tapos nakalagay na mismo yung gamma, Kappa o gamma dito sa gilid yan. Kappa. So Kappa siya. Ang problema nito, ito nagloko daw. Yung isang coil na to. Baka nasunog uli ito. Nasunog ang coil, sir, ano? Tigas, oh. Ako, sunog ulit yata. Hindi naman, buo. So yung isa kasi nalusaw. Yung isang coil ni sir. Balik natin. Tapos meron din sa'yo reading ng misfire dito. So bali dalawa yung magiging fault code nya. Dalawa fault code, 1 and 2. Tapos nagpalit na rin sila ng, ang hatol daw nung una, alternator, hindi na pinagawa. Tapos nagpalit na sila ng fuse. Ayun na. Yung unang gumawa, nagpalit na ng fuse. Hindi pa rin umandar. Umaandar siya pero ang lakas ng palya, sobra. So tingnan muna natin sa mga electrical lahat. Isa-isahin natin electrical. Pagkatapos punta tayo dito. So tapos na tayo sa fuse, electrical and coils. Dito na tayo sa loob ng electronics. Tingnan natin kung nandyan yung sira. Basta natin 2017 to. Ito yung ECU nya, kakaiba. 2017. Ayan. Buksan natin to. Tingnan natin anong laman yan. So lagay natin dito. Yan, ito na yung ECU nya, nabuksan na natin. So hanapin natin dyan kung saan yung sira. Yan, ibabalik na natin yung ECU ni sir. Papa-test drive muna natin. Alright. Tingnan natin, tapos nakabukas yung coil. Wala mga tornilyo, nilagyan ko muna para matesting ko mamaya. Salpak na to. On na susi. Naka-on lang, walang andar. Raise ka natin. Pang-scan sa. Yun, back. Fault code. Dami eh. Random, cylinder 1, cylinder 2, crankshaft sensor. Start natin. Palyado to eh. Tingnan natin sa data list. Sa cylinder tayo mismo. Ito. Yun. Start. May palya oh. Ayun. May palya, tingnan natin yung crankshaft ni sir. Spark plug. Ignition coil. Tingnan natin kung saan tumama. Wala naman. Yung ingay. Alternator nga yan. On natin aircon, mas malakas to. Yun o. Nag-blink yung check engine. Number 4 ang palyado. Ano yun, boss? Ayun o. Malalaman pa to kung crankshaft sensor. Yun, nagbi-blink yung check engine. Tapos dito meron. Naka-aircon tayo. Doon siya lumabas. Kaya mas malakas yan pag naka-aircon ka. Mawala. Aircon natin. Lumabas. Magdadagdag yan ng bilang. Ignition coil to. Yung ganitong sintomas. Stop natin. Red. Smooth naman. Smooth. Clear muna tayo ng fault code. Off. On. Burahin natin lahat ng fault code. Alternator yan, bearing. Number 4. Clear natin to. Tak. Ito. Clear natin. Erase fault code. Erase. Wala pa ba? Okay. No trouble code. Data list.
Yun. Abang tayo sa misfire. Start. Dapat walang check engine. Walang check engine. Dapat walang palya rin. Red. Alright. Tapos dito, bukas tayo ng aircon. Dos. Naka-aircon. Dapat walang palya dyan. Meron pa rin. Ayun o. Naramdaman ko agad. 4, isa lang. Coil to. Mamaya, hindi pa. Oo, mamaya. Number 4. Checkin natin ignition coil. Wala na yung 1 and 2. May 4 na tumatama. Binuksan ko yun. Yung naingay. Ito yan. Fully. Ito yung 1. Good. Meron na. 2. Peke yata ito. Bakit ito? Siga. Stick. 2. Good stick. Dapat malakas ganun. 4. Meron din. Baba, ganun. Pagpalitin natin to 4 tsaka 2. Yung mga sir, ito yung number 2. Nilipat natin yun. Pinagpalit natin sila. Okay. Peke yan, walang ganito. Walang cereal. Oo. Yan. Tigas. Oo nga. Okay. Andar ulit natin. Saksak. Di sa ano na lang natin papalitan? Saksak. Sa rapid. Pag nasira na to. Pag nasira. Oo. Hindi na susunugin. Hindi na susunugin sila. Start. Siguro. Okay sa yung tape. Ito yung nasunog. Ganyan dapat bilhin mo. Yan sample. Okay. On. Pag lumipat yung palya sa number 2, sira ignition coil. Start. Walang check engine. Bukas aircon. Oh no. Ayun yung 2 oh. Red. Belt yun. Ang nangyari naman 1 tsaka 2. 4, isa lang. Off. On. One tsaka 2. Yung 4, isa. Halos lahat sila. Ayan lang. 1, 2, 3, 4. 1. May tama nga coil. Ayun ah. Sa 2 nawala. Bago spark plug dito, sir. Oo sir, bago po. Yon mga sir, nag-test drive na muna kami dito. Niramdam muna namin kung may misfire pa. So nag-reading tayo habang tumatakbo. So pagka misfire kasi magre-record agad yan dyan, magkaroon ng reading.
So habang nananakbo kami, wala na po siyang reading. Magmula po sa Putatan, Muntinlupa, dinala namin yung sasakyan papunta sa Ibeya, papuntang Daang Hari. So wala na pong naging misfire. Maayos na po ang takbo at maayos na rin po yung kanyang manibela. Sabi ng customer, yung manibela daw ay lumambot tapos gumaan yung apak ng kanyang accelerator. So ganyan po kasi ang mangyayari pagka nagkaroon po kayo ng misfire. Madami pong kasamang sakit. Andyan na yung mabigat ang manibela, parang imbis na malambot lang ikutin, tumitigas. Tapos pag umaapak ka ng accelerator, parang hirap na hirap yung sasakyan mong mag-RPM. Tapos pag nagbukas ka ng aircon, ayun, maririnig mo parang palyang-palya, nanginginig lahat. Ayan o, tingnan kung makita nyo, wala na po siyang reading, nakasero na lahat. Ibig sabihin, all is good na po yan mga sir. So, test drive yan pagkatapos natin tiningnan yung computer box. So, may nakita po tayo doon na sira. So, nahirapan tayo kasi sobrang hindi po siya madaling gawin. Medyo mahirap-hirap po siyang gawin. Ayun, ayos, success na po tayo dito mga sir. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood.